Yan mga aro, isushowable ko to. Itong mga kaibigan ko, papashowable sila. Nako, kapal. Yan. Ayun o. So mag-start muna ako mag-showable dun sa harap. Yan. Yan mga aro. Yan mga aro. Yan mga aro. Oh. Yan. Yan. Yan mga ano, sa hirap ng buhay ng Canada. Picture mo ako para may pagtakbo. Ayos. Wala. Yan, ginagawa ni She. May sasakyan na, napapumasa na ng road test. So iba talaga rito, no? May learners exam, tapos may road test. Mahirap pa yung road test. Hindi ka makakaroon ng sasakyan dito hanggat hindi mo na ipasa yung road test. Yan. So medyo bumili siya ng hubcap at tinuturuan kong magkabit ng kung paano gawin. Yan. Marunong para meron siya idea. Yan niya, oh. So yan si She. Umasa na. Road test na, may sasakyan na siya. Hindi gaya dyan sa Pinas, no? Kaya pula ko kay kuya kasi tinulungan niya ako paano mag-drive. Driving muna bago no? Para magkaroon ng idea. Sa Pilipinas, driving muna. Yes. Iba dun no? Kaya mahirap sa mas Pilipinas, magadali na. dito mahirap talaga. Yan. Kakabit na namin, tapos na niya.
O, di ba? Tapos, ayos na. Pero pag tatanggalin mo siya, ganun o, sabay ganito 1, 2, ganun. Hindi isa dalawa yung ano. Yan o. Pag tatanggalin mo, ganito, dalawa dito Yan. Ganun mo lang. Para hindi masira. Isa. Ano isa? Okay. Wapo na yung sasakyan mo Congratulations. Yan. Ayos. Yung isa. Yan si She Naka-Cherokee. Ayan Naka-Cherokee pangarabas niya to. Cherokee. Ayun na kuya. Ha? Ay, dumiretso. Ayaw. Subukan nga natin yung bird to. Pero subukan ko yung number to Mahigpit. Yun. Huwag ko lang yan dyan. Yun, kabit na. Mas mahigpit yung ano. Ayun. Okay, yan. Okay na, thank you. Yan yan yung jeep niya di ba? Kinuha niya sa Park Mazda. Punta lang kayo diyan, hanapin niyo yung mga mga kaibigan natin diyan. Yes. Yan sila Red, si Lago, yan. Di ba? Ayos. Ayos na yung coach niya. Yes. Yung wife ako. Nagano pa rin. Ito mga amigo. Mga araw, ito yung ginawa ko. Yan. Yan ang ginawa ko. Tapos na. Yan. At hindi ko na video nung nagtatapos ako, mali pagka-video ko. Yan. Yan, pawis na pawis ako. Grabe yan. Ganito talaga ang buhay sa Canada pag nag-snow. Yan pawis na pawis. Yan. So, yan mga araw. Tapos ko na yung sinobal ko. At may pambili ng tinola. Magtitinola ako ngayon para may sabaw. Di ba? Sige mga araw. Mamaya magluluto ako ng tinola. Bye-bye. At makauwi muna. Hello mga araw. Andito po ako. Magandang umaga, magandang gabi, at magandang hapon. Ako po'y magluluto ng tinolang manok pero Canada version kasi walang malunggay dito. Papaya meron pero mahal po yung malunggay dito. So magluluto po ako ng tinolang manok. Okay, sa maraming salamat po sa nanood ulit at sa mga subscriber ko at sa manunood pa at sa mga nanonood. Diba? So ito mga araw. Ito yung mga manok. Ayan yung gagawin kong mantika ng manok. Yan yung mga taba-taba. Tapos ito yung ingredients. Manok. At sibuyas, luya, sili, lemongrass, bawang, at spring onions. Meron akong spinach para masarap. Spinach at yun, malit lang na papaya,
At may kasamang sitaw. O, diba? Yan ang mga ingredients ko at lulutuin ko ngayon. Yan, mga araw. Canada version. Ayan. Ayan. Umpisa na. Ito yung taba niya. Nakuha ko dun sa legs. So, gagawin ko, lalagyan ko ng, palalabasin ko yung mantika. Diyan ko igigisa yung mga manok. O, diba? Ayan. Ayan na mga araw. Dahil lumalabas na po yung mantika. Ayan. Lumalabas na ang mantika. Pinapalabas ko na. Mas masarap yung mantika niya. Hindi ako gumamit ng mantika, pero yung kinuha ko yung taba ng manok, tapos yun ang ginagawa kong mantika, ang gisa. Ayan. So ito mga araw, umpisahan ko na yung medyo lumabas na yung mantika. Umpisa na ang pagkikisa. Luya. Then bawang. Sibuyas. Ito na. Pinagalo ko na lahat. Takpan mo na. Yun o. Ito. Pangulit ko na yung no. So yung manok ko may tay, tapos may atay at saka balon-balunan, may ginsad. Saka paminta. Lalagyan ko ng paminta. Tapos takpan. So, sa mga subscriber ko, maraming salamat po sa pagmamahal niyo sa akin at sa mga panunod nyo. At lagi kayong sumusuporta sa akin, sa mga sumusuport. Maraming salamat. Yung mga mag-comment pa. Si kagaya ni shoutout pala si Roses Galore, si Laon Laan Luis,
si Luis, tapos si Nelson Rosario, si Mel De Leon, Early Marie Soplinas, si Len Bangsal, at si Tess Cagente, at saka at Terry, at kay Sir Chapisto. Shout out sa inyo, sa family nyo. Maraming salamat. Stay healthy, stay safe lagi. Pero shout out din sa mga sisters ng misis ko, si Alice dyan sa Parahol at dito sa Canada, lalo na sa Edmonton at Short Park. Shout out po sa lahat. Maraming salamat. O di ba? Na. So lumabas na yung katas ng manok. Ihulog ko na si papaya. Ginisa ko rin si papaya. So, tapos tatakpan ko ulit. So yung tinolang manok Canadian version, tinola. Okay, that's alright. Ng konting asin. Yan. At lagyan ko ng sitaw para may gulay siya kasi kukunti yung papaya. So parang nilalagyan ko na lang sila ng binibersyonan ko na lang ng gulay kasi walang tawag nito yung malunggay, saka mahal ang malunggay. Ito mga mura lang tong sitaw, so ilalagay ko na itong sitaw. Sinisitaw kita, di ka kumikibo, akala ko yata ako'y nagbibiro, saksi ko ang langit sa pagkal. Ang putsok, mali pala, hindi ko alam. Sinisitaw. Sitaw. Sitaw, agayop sa Pangasinan. Ng burburat at pilapil. Yan. Na. Sarap. Sarap. 2 minutes pa bago yung papay. Si spinach. Yung paborito ni papay. Di ba? Pero masustansya naman kasi may may lemongrass, may sili, may herb siya, tapos
lalagyan ko rin ng spinach. Yung malunggay, anong tawag nito? Substitute ni spinach. At saka malamig ngayon, masarap yung sabaw. O diba? Yan, ihulog ko na si Papay, si spinach. Ito yung spinach namin dito. Yan. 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 Masarap sana yung kung sa Pilipinas, lalo na dyan sa probinsya namin sa Pangasinan, masarap yung tinolang native dyan sa may San Carlos. Masarap po dyan. Ay, hindi po dyan sa San Carlos masarap yung, pagka nagbabike kami noon, pumupunta kami dyan sa may San Carlos, masarap yung tinola nila dyan na native. Yan Oh, 1, 2, 3, 4. Yan. Nalanta na yung papay. Spinach. Ayan. Yos. Okay na. Luto na. So masarap yung pala, na mimiss ko din yung pigar-pigar. Baka gagawa din ako yung pigar-pigar dyan sa Oson Veronica. Dyan sa may old Divinencia Road, dyan sa marami akong namimiss na pagkain din dyan sa Pangasinan. Dyan sa Nagilayan, Kaliskus. Yung pigar-pigar noon, dyan nung nasa Shakes ako sa Magsaysay, madaling araw kumakain kami dyan sa may malapit din sa may Macador. Masarap yung pigar-pigar nila dyan. Pero meron din akong kinainan dyan sa Old Divinencia Road na pigar-pigar. So, yung Oson Veronica, lalo na yung native ng kalabaw. Tapos ginagawa nilang may sabaw, masarap yun. Yan, tapos na yung niluto kong tinolang manok na Canadian version. So ayan na. Ayan. Pumupulo-pulo yung tinolang manok. At papatayin ko na. Ayan. So tinolang manok Canada version. Diba? So maraming salamat sa mga nanood. Salamat po sa mga subscriber ko. Shout out sa inyo.